What's up sa inyo mga boss? So today, kita nyo naman sa thumbnail, magdi-DIY tayo ng flat seat para kay Legendary. Since na walang gaanong flat seat na lumalabas para kay Legendary, kung meron man, ilang brand lang yon. So pero meron tayong alternative na paraan para doon, para magkaroon tayo ng flat seat para kay Legendary. Kaso isasacrifice lang natin itong stock natin na upuan. So kung makikita nyo naman yung sa akin, hindi pa siya natabas. Pero syempre, i-DIY ko na to, gagawin ko na siyang flat seat. Hindi naman super flat, at least meron pa siyang foam para sa mga gustong mag-DIY dyan na ka-Legendary natin or ka-Smash natin. Gagawin ko na tong stock ko na upuan galing kay Legendary. Gagawin na natin siyang flat seat. So bumili na ako ng GRP na seat cover. So ito small, old logo siya. Kasi nung nabili ko to, ilang araw lang lumabas yung new logo nila. So sayang naman. So check natin. Small lang to mga boss. Ito meron siyang kasamang logo. So yan, okay naman siya. Yan. So hindi naman siya ganito na ikakabit ko lang. Bala ko din siyang ipatahi dito. Pero syempre, hindi tayo yung magtatahi dito. Hindi naman tayo marunong magtahi. So ipapatahi lang natin. Syempre para magmukhang pinasadya natin na flat seat para kay Legendary. Yung nabibili kasi merong silang lining. So papalagay natin yon mga boss. Hahanap tayo ng magaling na mananahi para dito. Tapos pagdating dito naman sa pagtabas dito sa stock na upuan ni Legendary na gagawin natin flat seat, ako na lang yung gagawa. So first, tatanggalin muna natin itong stock na cover nya. And then para matabas natin. So tara. Ang next na gagawin natin is tatabasan na natin. So ang pagtatabas ko dito is lagaring bakal lang. So ito, panghuhulma lang natin. Tapos mamaya na yung finishing. So bali ayan mga boss, natabas na natin, no? Tatanggalin ko sana yung dito niya, kaso plastic na para sana pantay. Okay pa din yan para meron ng foam. Hindi ko na tinanggal para meron kahit papanong foam dito. So ayun, tapos pwede na natin pagawa yung seat cover nya. So tara.
So bali ayan mga boss, at natapos na nating paggawa. Ayan, okay naman yung kinalabasan. So hindi na ako gaano nag-vlog doon or nag-video, pero ito na pa din yung kinalabasan. Ito na yung ginawa natin sa DIY flat seat natin na TRP cover. Ang nagastos ko lang is 150 dun sa pagtahi at pagkabit na din. And then dito sa seat cover, bali yun lang yung nagastos natin. Bibili lang tayo ng seat cover and then papatayin natin ng halagang 150, depende sa gumagawa yan, pero around 150 to 250 lang siguro yung tahi dito. So ayun, tapos pwede na nating install kay Legendary para makita natin kung bagay. So sigurado bagay ito. So tara. So ayan mga boss, na-install na natin. Ayun yung kinalabasan. So sana meron kayong natutunan na DIY, kasi wala pa tayong flat seat na JRP para kay Legendary. So kailangan talaga natin ng mag DIY. So yun lang, bibigyan ko kayo ng konting montage dito mga boss. So ride safe sa inyo mga boss.